Yun, hello, what's up guys? Andito muli tayo sa Barangay Fiesta Park. Yan third session po ng natin ngayon, stud natin dito sa Barangay Pias, Mapandan. Let's go guys, samahan nyo kami. Yun, what's up guys? Third and final session po tayo dito. Yun, American Bully po ang client natin ngayon. Let's go! Ito rin yung inaansa sa mga kapalira. So, sige lang madam, ang bubad. Kapalipan pa kaya kayo dyan sa link. Yun guys, nilalabas na po yung May. Yeah! Against the light guys. Ipat natin yung video. Yun. Okay na. Saan? Kung ba na niya na dyan? Ano para magandang pa? I-relax mo. Masayang ko mo. Grabe ang magandang saan. Ang tawag na ang ito na siya. Rocky. Ya. Wala, itis mo. Oh. Wala. Ipakin nila si madam. Rocky. Kapag ang gawa niya yung makawala yung madam, madam. Bigyan rin madam. Diyan ka lang makawala yan. Rocky, saglit. Masa mawala yan din. Panggalong. Mabis lagi mo ka. Grabe, Rocky. Rocky ka talaga. Rocky balbuwa to. Grabe, gulo-gulo ka mo. Ang sakit. Pangatlo na to guys, pero grabe, agresif yung lalaki. Rocky. Hey, go. Rocky. Hindi, kaya mo yan. Yay, Rocky, banat! Kasi may nakita yung video ko, may nag-i-inquire na sa stud mo. Galingan mo. Agad dyan ako siya, mapantay. Kaya pala. Galingan mo, para makita niya yung performance mo, Balpe. Okay. Right, grabe, aggressive masyado. Sakit yung salikan mo. Hanara ka eh. Wala na. Wala ka na ikakadyon. Iilo sa mga palabatisan ba? Amo pipipitan. Talabat. Alalayan mo ba? Siya dito yung BI niya. Saglit, anak. Yun! Alright guys! Sa wakas, nalock natin. Yung una at pangalawang session guys, handlock. Kasi sobrang likot ng male. Lalo na yung female. Halos hindi namin kaya. Ngayon na may kasama na kami puding kalbo. Yan. Salamat sa iyo, Michael Dutong. Grabe talaga kailangan pag nag-assist tayo, dapat sigurado tayo sa mga bawat paghawak natin sa akin. Ganti sa walang hawak yan. Ayan, laki Lock and load. Galing ng aso mo sir, poging-pogi. Sa mga gustong magpa-stud dito, PM nyo lang po si Madam. Sayang kasi yung access ko dito sa Facebook nila. Pogi-pogi yan guys. Ganda ng aircraft niya. Quality build. Aggressive. Grabe. Inyakis. Talagang sibilya. Buhay na buhay. Pag gano'n, ang lakas po ng drive ng aso, doon nakabase yung sibilya. Lock and load yan guys. No more handlock. Right.
Picture mo. Dito sa video mo. Picture mo kayo doon. Ano? Sige, video mo. Hindi type itong American Bully Master. Exotic laya sir oh. Exotic laya. Exotic laya. Ayan, mga kadiskarte yung Yes, mga wala. American Bully, Exotic. Ito yung babae, classic. Ayan. Classic toys. Yung tinatawag Ito yung ano. Togi. Ang ganda. Yung lalaki. Ito naman yung babae. Oh, classic po yan, classic. Dito po sa ano yan, Nalshan. Null shot. Yes. Yes. Init ko na lang. Kala ko lang po ito. Init ko na lang. Ayun lang, indot po yan mga kadiskarte oh. Barangay Pias. Yun, Pandan. Kanina, Tingin bigyan sa po lang yung ng ano. taga-Papandan. Kanina, bigyan po yung ano, yung nagusto kanina. Sinamahan ko yung ano, magaling na shoulder na sa Mark. Okay, thank you, thank you. Yes. Ayan. Tapos Ayun ngayon yan, yung panig ayun. ng American Bully Exotic. Oh, Tama mo sila ka. Uy, si Sir. Yan, dyan, dito ka. Yan. Yan. Alright, satisfied. Lock and lock. Binabas-basang ko lang ang road sa anak. nangamangka ng bitanin to, Master. Mabit ng 15 mil dito. Kano bilhin mo dito sa babae sir? 25. Oo, diba? Sabi ko maliit ang 15 Lalaki mil ba dito. yung cake? Oo. Maliit ang 15 mil dito guys. Mabilis din madispose sa atin. First time. Nila. Mabilis yan, man. Relax ka lang. Nasa magandang Kaya langit. pag may ipon na ako, mag-try ako mag-breed ng ganito, American Bully. Oo ah. ABM. Ang dami umaman sa American Bully. Isa na dyan, si Sir Ian Kirby. Yan ha. Shout out sa'yo sir. Yung idol ko yan. Biglang yaman yan si Sir Ian. Pagka, ano na yan, nakuha niya na yung dream car niya, saka dream motor niya dahil lang sa pagbubuhay. Shout out sa'yo sir. Hindi dahil din pala sa asawa mo, si Ma'am Girlie. Lang idol ko, matagumpay. Yes, full supportive yan si Ma'am Girlie. Yung po Yan yan. Yung Shout out sa inyo dyan sa Pusorobio. Bali, nag-breed po sila, ma'am. Kung sakaling magkaroon ako ng ano, pera, mag-breed na rin ako ng ganito. Uy, Sakali lang, tas BM. Ayan, medyo natututo na rin ako. Pero hindi yung mangyayari kung di dahil dito sa master ko. Ayan. Right. Natuto ako sa pag-aaso dahil sa kanya mga diskarte. Kaya napakasulit talaga itong master ko na to. Kaya kung sakaling ano yung marating ko, kung di dahil sa kanya, wala ako. Kuya Ed, tulog ko eh. Balikin to, alam mo ramas to. Mga sili pa rin natin. Mga sili yan. Balik kang kuya to doon. Balik words to doon. Kaya talaga. Matigas ata tayo nito sa. Pagtubigin mo sir. Tubig lang ito. Isip to eh. Isip to eh. Alam mo ramas. Ibig sabihin na Picture ka nila. Pogi yan. Nahihiya ka ata sa camera. Ilan minutes na yung video ko pa? 8. Okay. Yun, hindi na po natin patatagalin yung video guys. Hanggang dito lang po. Sa mga bago lamang po dito sa aming channel, paki-like naman po yung videos namin. Paki-comment na rin kung may gusto ko yung itanong o sabihin about sa pag-aaso. And then paki-follow po yung, paki-pindot po yung follow button dyan. Maraming salamat po. Bye-bye.